Ano ba ngayon? Umaga sa inyong lahat. So that's Wednesday morning in the Philippines. And again, this is Coach Boy Delara. To tell you or give you the part 3 of 4 of the 4 capacities of personhood. So para sa mga tagapanood ko ngayon, this is a month-long series called The 4 Capacities of Personhood. So kung ngayon nyo lang ako napapanood, matagal ko na itong dinidiscuss all Sundays of October dapat, pero ang nangyayari is something came up last Sunday. So forgive me if or if I'm late. All right? So capacities of personhood, ano yung mga kakayanan natin bilang tao? Kakayanan natin bilang tao. Ano yung mga hindi natin napapansin na kapasidad natin bilang mga tao? Ano yung mga hindi natin napapansin na mga capabilities natin bilang tao, 'di ba? So, ang nangyayari is the first capacity na diniscuss natin, kung naaalala niyo, is the capacity to think and reason. Lahat tayo meron tayong kapasidad na um, meron tayong kapasidad na mag-isip para sa ating mga sarili. Diniscuss ko rin doon yung mga pros and cons ng overanalyzing, ng overthinking, di ba? So, last week, kung nanood kayo, ang diniscuss natin is about our capacity for deep longings. Ito naman yung tungkol dun sa core values natin. Paano ba natin pinapahalagahan yung mga values natin? Sabi ko nga, pare-pareho lang tayo. Di ba? Pare-pareho lang tayo ng values. So, lahat tayo, sabi natin, nagiging mabait tayo, kailangan mabait tayo, kailangan mapagbigay tayo, kailangan mapagmahal tayo, kailangan inuuna natin minsan yung sarili natin, kailangan nagpapakatotoo tayo. So, how do you prioritize those? So, sa gabi, kapag mag-isa na lang tayo, wala tayong kinakausap, di ba? Doon natin nararamdaman yung mga sana. Doon lumalabas yung mga bakit. Doon lumalabas yung mga sana ganito pala, sana ganito. So we all have the capacities for deep longings, which solely depends on how we prioritize our core values. So ngayon naman, ang tatalakayin natin is our capacity to experience the world emotionally. Di ba? So lahat tayo is we have the capacity to experience the world emotionally. Ano ibig sabihin nun? If we experience the world emotionally, di ba? Ibig sabihin, we feel something towards that. Pero paano nga ba nangyayari? Yung, paano ba tayo nagkakaroon ng feelings towards a certain person, towards a certain event, towards a certain scenario, towards a certain group, di ba? So, sabi nga natin, yung mga naaalala natin noong nakaraan, or yung mga memories natin, karamihan doon is may naka-attach na certain emotion. Yun yung mga naaalala natin mula pa nung pagkabata natin. Alright? So, we all experience the world emotionally dahil tayo ay meaning-making machines. So, we human beings are meaning-making machines. Nag-iisip tayo. We interpret the world differently. Okay? Walang mga tao na nag-i-interpret ng mundo na pareho. Why? Why? Because lahat tayo may kanya-kanyang pag-iisip. Lahat tayo pinaprocess natin yan on totally or in totally different ways. Alright? So, pag pinag-usapan naman natin yung emotional experience natin, dalawa lang naman yan eh. It's either you act or emotionally immature ka or emotionally matured ka. Diba? So, alin kayo doon? How do you handle yourself when it comes to your emotions? Pero bakit or paano ba tayo nagkakaroon ng emotions? Diba? Tayo ay may mga thoughts. Diba? So, yung event ng buhay natin is may interpret natin yan sa ating mga thoughts. Yun, yung dahil meaning-making machine tayo, bibigyan natin siya ng meaning. Pag binigyan natin siya ng meaning ngayon, is our thoughts will be the seed ng ating mga feelings. Diba? So what you think is what you feel. What you feel is eventually we will
uh, we will act out. 'Di ba? So, kung ano yung feelings mo, yun yung nagli-lead sa iyong mga actions. In a normal scenario, na hindi tayo nag-iisip, na hindi natin pinupolice yung thoughts natin, na hindi natin um, binabantayan yung thoughts natin. So, we think, we feel, we act. Ganun lahat ng tao in general. Okay? So, when it comes to emotional maturity versus emotional immaturity, ano yung pagkakaiba nila? So, titingnan nyo minsan, if you do have a paper and a notebook, di ba? Pwede ninyong ilista yung aking mga sinasabi, and you can take out kung emotionally mature ka ba or emotionally immature ka ba. Diba? You can always check out what is or kung saan kayo nagpo-fall doon sa dalawang yon. Alright? So, are you reactive or are you proactive? Diba? Pag sinabing reactive, ano ba yon? Diba? Ito yung pag sinabing reactive, sila yung pagka-event, reaction kagad or action kagad, di ba? Or event and then feelings kaagad. Nagre-react sila doon sa feelings na yon. Pero sabi nga ni Viktor Frankl is between stimulus and response, di ba? There is a space. And in that space, doon sa space na yon lies a choice, 'di ba? At doon sa choice natin na yon, yung choice natin would depict our growth and freedom, 'di ba? So hindi totoo na doon sa stimulus response kagad, 'di ba? So yung mga nabigla lang ako, yung mga ganun, 'di ba? Madalas tayong ganun. Kaya ako naman nasabi tong bagay na to kasi nabigla lang ako eh. Kaya ako naman nasabi tong kaya ako naman nasabi na ganito yung nangyayari kasi nabigla lang ako. Hindi. There is always a space between stimulus and response, 'di ba? At dun sa space na 'yon, doon natin pwedeng iproseso yung mga responses na mangyayari doon sa stimulus natin. Pag proactive naman, emotional maturity, proactive, 'di ba? Parang ano 'yan eh. Pag sinabing proactivity, you take responsibility as well. 'Di ba? What is the role that you played in the current situation of your life right now? Ano yung mga bagay na within your responsibility, within your scope of support? Paano yung mga bagay na 'yon, 'di ba? Huwag tayong ikaw ba yung tipo ng tao na nagko-conclude kaagad, na madaling masaktan, na madaling magdamdam, or kapag kami nasabi ba sa yung masama yung isang tao is you always take it against him or her, 'di ba? So, nasan ba tayo nakatayo doon? 'Di ba? So, yun. Minsan naman, meron naman tao that act out purely on emotions. Ano yung ibig sabihin nun? 'Di ba? Yung mga emotionally immature na tao. Kasi kaya ako lang naman nagawa to kasi galit ako. Kaya ako lang naman nasabi to kasi galit ako. Kaya ako lang naman nasabi to kasi nasasaktan ako. Oo, hurt people, hurt people. Totoo yun. Uulitin ko, di ba? Hurt people, hurt people. Totoo yun. Pero that doesn't give you the right na magsalita ng masama sa ibang tao, 'di ba? Na oo, nasaktan ka, pero maitatama ba ng isang mali isa pang pagkakamali, 'di ba? Or magkakasakitan lang tayo palagi, lahat. Meron naman tao, emotional mature, they act on emotions. Ano ibig sabihin nun? Yung response nila is ibinabase nila dun din sa magiging outcome nung response na yon. Halimbawa, magkagalit kami ngayon nung nanay ko eh. 'Di ba? Pero pag sinagot ko siya, lalo kaming magkakagalit or masasaktan ko lang siya. Nasaktan niya ako eh. 'Di ba? Gusto mo rin ba siyang saktan? Ganun ba 'yon?
Ganun ba yung emotional maturity? Pag sinaktan ka ba ng isang tao, sapat na ba na makaganti ka lang sa kanya? Sapat na ba na maramdaman niya yung sakit na naramdaman mo? O kulang pa? Ako ganyan ako dati. Just a brief uh, a brief story, di ba? Um, Dati lagi kong dinadahilan yung mga bagay na bakit ko sinira yung buhay ko? Why did I use drugs? Why did I gamble? Di ba? Nag-gambling ako, di ba? Bakit? Kasi gusto kong maramdaman ng mga magulang ko na nasaktan nila ako. So, pag sinira ko siguro yung buhay ko, masasaktan ko rin sila. Ganun yung thinking ko dati. Dati ganyan yung iniisip ko dati. Pero sino nasira? Sino yung ah sino yung natalo? Hindi naman sila eh. Oo, nasaktan ko sila. Pero sino nasira ang buhay? Ako, di ba? So, ganun ko na i-relate yung pagiging emotionally immature ko dati. Yung sa mga pinagsasabi ko ngayon. Or ganun ako natuto. Na parang sa buhay ko, I was really emotionally immature to the highest level. Diba? Pero ako rin ang natalo. So, emotional immature people are governed by habit. 'Di ba? So, sila na yung nandoon na lang sila na lang yung mga tao na nakabase na lang sa safety and security, 'di ba? Have you ever felt na minsan yung buhay mo nagiging routinary na lang? Paulit-ulit na lang yung ginagawa mo. Bahay, opisina, hindi ka naman masaya. Tapos, bahay, bahay, opisina, bahay, bahay, opisina, bahay. Hindi ka makawala dun sa cycle na yun. Hindi ka makaalis. Bakit? Diba? Bakit hindi ka makakaalis? Kasi naging habit mo na yun eh. Safe and secured ka na dun sa cycle na yun. Pero, yung mga emotional matured people, they should be driven by vision and purpose. Pag sinabing driven ka ng vision or purpose, kahit na tanggap mo yun, you're gonna be grounded na ang buhay ay binubuo ng mga pagbabago. Ang buhay ay binubuo ng mga changes, 'di ba? At para makuha mo yung vision at yung purpose mo, you have to change and you have to grow. And you have to learn. Even if it takes na mag-step outside of the box ka, 'di ba? Yun ay gagawin mo. Others are just governed by habit. But, oo, sige, safe, secured ka dyan, sa routine na yan, sa kumpanya na yan, tao na yan, diba? Sa bahay na yan, sa bansa na yan, secured ka dyan. Nakasanayan mo na eh. Sanay ka na eh. Diba? Pero, are you growing? Or are you just decaying? So, yan. Hindi lahat ng bagay or lugar na komportable tayo ay hindi ibig sabihin, it's not because you're comfortable is yun na yung tamang lugar para sa'yo. Diba? So, growth stems from discomfort, from needs, from problems. Doon tayo nag-grow. Okay? Next is emotional maturity. Ang perspective natin palaging nauuna is yung fear. Diba? So, doon naman sa mga emotionally matured people, ang perspective naman nila, tinitingnan naman nila yung mga bagay pagdating sa love. Dalawa yan eh. Diba? So, parang sa mga magulang. Diba? Minsan, merong iba, diba? Sinisindak lang natin yung mga bata. Bakit? Kasi gusto natin na sumunod sila sa atin. Kaya tinatakot lang natin sila. So, sisigawan lang natin sila, aambahan natin sila. Hindi natin alam na yung takot na yun, iba yung nagkakaroon or yung nadidevelop sa kanila.
iba yung takot. Hindi kagaya ng malumanay na pakikipag-usap, anak, hindi maganda yan, alam mo ba kung bakit, kasi ganito, di ba? Doon nila nararamdaman yung pagmamahal ninyo. So, maaalala nila yon, di ba? So, wag natin, yung mga tao, kahit sino, di ba? Kahit na bata or anak natin yan, kahit na subordinate natin yan sa opisina, kahit na asawa natin, girlfriend natin, di ba? Huwag natin silang balutin sa takot. Balutin natin sila dun sa pagmamahal. Diba? So, yung mga emotionally matured na mga tao, nakukuha nila yung gusto nila because they impose fear. But, those emotionally matured people, they use their perspective of love in order for them to share themselves with other people as well. Okay? So, magkaiba yun. Next, yung mga emotionally matured people, kapag ka meron silang mga gustong marating sa buhay, lagi silang nakabase sa I have to, kailangan ko eh. Kahit hindi naman kailangan, di ba? So, yung mga emotionally matured naman, ang motivation nila is I choose to. Parang sa buhay natin, di ba? Mag-aaway kayo. Hindi mo talaga siya maintindihan. Di ba? Madalas yun eh. Hindi naman talaga kayo magkaintindihan ng partner mo. Di ba? Sige, iintindihin ko siya kasi kailangan ko siyang intindihin eh. Di ba? Iintindihin ko siya kasi kailangan para matapos na tong away na to. Hindi. You always have to choose to understand. Because if you choose to understand, ibig sabihin hindi ni-impose sa'yo. Hindi yun pilit. Diba? That is a choice made by your own volition. Free will mo yun. Okay? So, yun. Next, emotionally immature people often to be the receiver. Palagi. Sila lang yung tanggap ng tanggap. Sila yung kawawa, sila yung entitled, sila yung dapat kaawaan. Diba? While emotionally matured people, sila naman yung giver. Sila yung laging umiintindi. Pero, nakakapagod din yun eh. Diba? Sa akin lang pag lagi ka na lang umiintindi, lagi mo na lang silang I choose to understand. Kasi minsan yung I choose to, nagiging I have to na lang eh. Bakit? Bakit sa palagay ninyo na yung I choose to, nagiging I have to na lang? Kasi nagiging govern na rin tayo by habits. Tandaan niyo, emotional maturity knows boundaries. Merong boundaries, merong limit, 'di ba? Kasi kapag wala tayong boundaries sa sarili natin, we let other people penetrate us. At naaabuso na tayo, that will no longer be emotional maturity. That will no longer be any kind of maturity. Kahit psychological or emotional maturity, hindi na yun. Because matured people always have to set their boundaries. Right? So, yan. Next is, yan nga, for emotional immature people, masalas silang driven by security and safety. Hindi sila nagsistep outside of the box. Bakit? Kasi nga, minsan nahihirapan din silang mag-cope. Di ba? Doon sa mga ginagawa natin, nahihirapan sila na mag-adjust kasi nga, they're governed by habit eh. Di ba? Minsan, hindi na sila nag-iisip. Di ba? Iniisip lang nila palagi kung anong mararamdaman nila. Kung ano yung mangyayari. Baka naman hindi ganito. Lagi lang sila nagkikling dun sa negative bias. Lahat ng tao may negative bias. Hindi ko sinasabing yung mga emotionally immature lang. Pero lahat ng tao mayroong negative bias. Diba? People always cling to negativity. That is 100% or 99% the truth. Diba? So, lahat ng iniisip natin patungkol sa isang bagay, minsan, mas naiisip natin, mas marami yung cons kaysa sa pros. Diba? Kahit na sa totoo naman, mas marami naman yung positive. Diba? Bakit? Because we tend to guard ourselves. Kasi driven tayo or govern tayo by habit. At lagi nating inuuna yung ating safety and security, self-protection, self-preservation. Diba? So, kaya ang nangyayari sa atin is we are always protective of ourselves.
But, tandaan ninyo, paragi ko nga sinasabi, the goldfish can only be as big as its bowl. Diba? So, if you are to step outside to a bigger bowl, to a broader horizon, sorry, buburol ako, diba? To a broader horizon, ang nangyayari is lumadami yung opportunities natin. Lumalaki yung pagkakataon natin or yung chance natin para paunlarin yung ating mga sarili. Diba? Right? Next is, you always have to step outside of the box. Yun nga, lagi namin sinasabi, you always have to grow. Diba? Sa sarili mo. Because if you're not growing, you're just decaying. Right? So, may mga tagline natin dito. Next is, emotionally immature people, they avoid failure, rejection, and discomfort. Hindi na sila susubok ng ibang bagay. Bakit? Ayaw nilang ma-reject. Ayaw nila ng failure. Ayaw nila ng hindi komportable. 'Di ba? Bakit? Because sometimes they can't handle it. Or sometimes they're just used to it that they don't want to feel it anymore. Or sometimes they're just something traumatic that happened in the past na ayaw nilang nila maulit. Di ba? So, but, kagaya nga ng sinabi ko kanina, is, when you undergo failure, rejection, and discomfort, you grow. Di ba? Growth stems from discomfort. Okay? Whilst emotionally immature people, they always seek growth. At alam nila na kung ito yung present state nila at ito yung desired state nila, in the middle, there's a transition phase, a transition stage. At nandyan yung failure, yung rejection, yung discomfort, di ba? Nandyan sa gitna, sa transition phase. Pero humihinto ba sila? No. Because it makes them grow. What doesn't kill you makes you stronger. It makes you grow better. 'Di ba? You practice and tuloy-tuloy lang kayo. You just keep on showing up until you go or you reach your desired stage, your vision, your purpose, and growth. And it will always be worth it. So, kayo, ano ngayon ang sitwasyon ng buhay ninyo at saan nyo gustong mapunta? Saan yung gusto nyo na puntahan at ano yung mga pagdadaanan ninyo in between. Diba? Next is emotional maturity or immaturity. Sometimes mas pinipili na lang nilang i-alienate yung sarili nila. Bakit? Kasi, yun nga, takot sila sa failure, takot sila sa rejection, takot sila sa away, takot sila sa confrontation, takot silang masaktan, takot silang sumugal emotionally. Why? Because they also kind of live in the past or in the future, di ba? So, hindi nila nare-relieve yung now. So, ang nangyayari is they separate themselves from everybody. They separate themselves from the fact that they need to try to step outside of the box. They're full of anxiety and fears. Diba? Pag sabi ko nga dati is kapag marami kang takot, diba? Ang nangyayari is your future oriented. Diba? Yung future na yon is kino-compare nyo sa past nyo. But the past does not equal the future. Not unless you do the very same thing that you did. But what is important is you have to live in the now. Emotionally matured people knows that it is very, very important na to live in the now. Why? Because ito lang yung makakapagpabago ng buhay natin. Now, kung ano yung gagawin nyo ngayon, kung ano yung sasabihin nyo ngayon, yun yung pinaka-importante. The now. Emotionally matured people always seeks out unity and goodwill. Diba? Ano nga yung 4-way test? Sabi nga nila is
Yan, is it the truth? Is it beneficial to all concerned? 'Di ba? Will it build goodwill and better friendships? 'Di ba? So, yun yung tinatawag natin na four-way test, or dun sa Rotary, madalas yun yung tinatawag nito, 'di ba? Bakit? Um, Ako, every time nagagawa ako ng isang bagay, ah, na every time nagagawa ako ng isang bagay na alam kong makakaapekto sa ibang tao, alright, or hindi lang sa akin, palagi kong tinatanong yung sarili ko ng four-way test. Like, is it the truth? Is it fair to all concerned? Diba? Will it build goodwill and better friendships? Or will it be beneficial to all concerned? Bakit? Bakit ko kailangan i-consider yung mga ibang tao? Diba? Kasi, hindi lang naman ako yung tao sa mundo. Diba? And all of my actions can and will and might directly affect another person. Now, if I am emotionally immature, yung mga sasabihin ko, yung mga lalabas sa bibig ko, is hindi ko na papakialaman yun. Diba? But, since emotionally matured people cling to unity and goodwill, I always have to ask them. Right? So, kayo, kung nilista nyo na yung emotional immaturity versus emotional maturity, nasaan kayo doon? Nasaan kayong level doon? Diba? This is one of the 4 capacities of personhood. Lahat tayo is meron tayong pagkakataon to experience the world emotionally. Lahat tayo is may karapatang maging masaya. Lahat tayo may karapatang magmahal. Lahat tayo may karapatang mahalin. Lahat tayo may karapatang magalit. Lahat tayo may karapatang umiyak. Lahat tayo may karapatang masaktan. Yeah. Pero, the way you handle it and the way you let it affect yourself in the future, that's gonna be a totally different thing. So, you always have to police your thoughts and to police your feelings. And if those thoughts and feelings, dalawa lang yun eh. It's either they're helping you or they're hurting you. Di ba? If your thoughts and your feelings are hurting you, ano ang dapat nyong gawin sa kanila? Now, if you are willing to explore on all the options on how you can help better yourselves, to have better thoughts and better responses and better feelings towards yourself and other people, you can always send me a message. Direct message nyo lang ako, Coach Poy, or just send me an email at lifecoaching.poydelara@gmail.com. Right? Or i-message nyo ako dito, send me a private message. You can also add me at Facebook. All right? And we will work through that. We will police your thoughts together. Okay? So, yun. Now, we all have the capacity to experience the world emotionally and iba-iba. Hindi pare-pareho. Why? Because the map is not the territory, and our perspective, our emotions, our thoughts is not the one true perspective, thoughts, or feelings. Okay? So, ayan, if you are watching on replay, please comment #replay, and please do share this video. Like this video, share this video, and this is also available in YouTube in a few minutes. Ayan. Please join me again next Sunday. All right? Next Sunday, our topic will be our capacity to choose and set direction. Naku, maganda to. Bakit? Kasi alam na natin na nakakapag-isip tayo. Diba? Alam na natin na meron tayong mga core values na pinapahalagahan. Alam na natin na meron tayong mga damdamin na pinapahalagahan, or kaya nating i-express yung damdamin natin, or experience the world emotionally. Diba? Next is, we all have the capacity to set direction and choose a goal. So, dito naman matututunan natin kung paano natin i-layout yung goal natin. Paano tayo makakarating doon sa talagang gusto natin, 'di ba? At paano natin mabubuo yung pagkatao natin.
Paano natin hindi masasayang yung pamamalagi natin dito sa mundo. Alright? So that's it. That is that's the season finale or the series finale of the 4 capacities of personhood. I'm gonna see you next Sunday. That's October 25th at 9 p.m. All right, 9 p.m. Manila time. And I would like to take this opportunity as well to plug. Meron kaming live ni Coach Sheena on October 24th at 9 p.m. Correct me if I'm wrong, Coach Sheen. It's about moving on. All right, moving on. When we need to lose, yes. All right, sorry. So that's gonna be 10 a.m. on March 25th. All right. On all. I'm not sure really kung saan siya ilalive. Maybe here in Poy de Lara, and then we're gonna just share it everywhere. Dito, no? Sa Poy de Lara. Am I right? Alright. Thank you. Ayun. Kung nag-wonder kayo where is Coach Sheena is because this is also live streamed via Kumu. So, yun. Kasama ko sila doon sa kabila. Alright. So, yun. Moving on. Yan. Sige. Pagod ka na ba? Nakakaiyak at kakahintay? 'Di ba? Magmo-move on ka na ba or kakapit pa? 'Di ba? Tungkol dito 'yan sa pag-usapan natin. So, we're gonna see you on October 24th. This is our Poy de Lara special. Right? And yeah, Boy Delar and Coach Sheena. Ayan. Dalawa kami doon to discuss about moving on. Alright? This is also going to be available on YouTube and ano pa? Wala na akong ipa-plug. Ayun. I'm done here and yun pala. Anong meron tayo? Ayun, One Life Sabado Live on Saturday. It's gonna be on the One Life closed group. Coach Sheena will comment the link to the page. Paki-comment na. Thanks. May backup ako eh. Right. Thank you. And ayun, so our topic for next Sunday sa One Life Sabado Live is understanding biases and distortions. This is gonna be really exciting, guys. So, malalaman natin kung ano yung mga cognitive distortion ko, Coach Sheena, at ninyo. Alright? So, lahat tayo ay magkakaroon ng mga ganyan. Alright? So, I'll see you again next Sunday or next Saturday and Sunday. So, we're gonna have more of us during that weekend. And kapit lang. Thank you.